So next topic after Introduction to Differential Equation is the Formation of Ordinary Differential Equation. So sa sa module nyo, for the formation of ODE, the differential equation of a two-parameter family is obtained by differentiating the equation of the family of curve twice and by eliminating the parameters. Siyempre, nung binasa ko yun, hindi nyo naman na-gets kung ano ibig sabihin. Ibig sabihin lang nun is ano? Kung ilan yung parameters or arbitrary constant, ganung karaming beses mong i differentiate yung equation. Para ano? Para ma-eliminate mo yung arbitrary constants. So, dito, ang major motive mo or objective is to eliminate arbitrary constants. Tingnan natin, So, example number one. Form the DE of the family of curves y is equal to a cosine 5x plus b sine 5x where a and b are parameters. So, ito yung original mo, no? So, ilan yung parameters or arbitrary constants? Dalawa, a and b. Ibig sabihin, dalawang beses mong i-differentiate itong equation. Na y is equal to a cosine 5x plus b sine 5x. So, ito na siya, di ba? So, before tayo mag-proceed, sa differentiation niyan, i-review natin yung DC nyo. So, sabi sa DC nyo, diba, ang derivative ng constant is 0. Tapos, ang derivative ng product is u dv over dx plus v du over dx. Ayan. So, this, depende yan kung saan kang komportable. Pwede mong unahin yung v, sunod mo yung u. Bala ka kung saan ka hindi nalilito. Pero ito yung basic formula for the derivative. So, balik tayo sa example. Yan. So, ang first derivative daw ng y is equal to a cosine 5x plus b sine 5x. Dito muna tayo sa a cosine 5x. Ito is product, di ba? Pero, itong a is constant. Kaya pag ginamit mo yung derivative of product, magsisiro lang yung isang side kung yung side na kung saan mo dinifferentiate yung constant, which is yung a. So, ano naiwan? Yung isang side na ang dinifferentiate mo is yung cosine. Tama ba? So, ano ba yung derivative ng cosine? Ang derivative ng cosine is negative sine. Diba? So, kung derivative ng cosine 5x is ano? Negative 5 sine 5x. Kasi, ba diba, pag derivative ng trigonometric functions, kukunin mo yung derivative ng loob. E ano ba yung loob? 5x. Ano yung derivative ng 5x? 5dx. So, kung may 5dx ka, ito na siya, di ba? So, 5 na lang. Negative 5. So, negative 5a sin 5x. So, ganun din dito sa b sin 5x. Ano ba yung derivative nito? Ito is product, pero constant tong isa. So, copy mo na lang yung b. Ano yung derivative ng sin 5x? Derivative ng sin is cos sin 5x. Tapos, maglabas ka ng 5. which is kaya naging ganyan 5B cos 5X So, ito na yung first derivative So, paano yung second derivative? So, second derivative is ito Paano nangyari yan? So, kawansin ninyo ah dito sa left side pag mag-indicate ka ng second derivative tignan mo yung sa dependent variable, dito naglalagay nung exponent. Tapos sa independent variable dito sa right, upper right. So, pag dependent variable, before, sa left side, before nung independent variable. So, pagdating dito, sa right side, right upper, sa upper right side nung independent variable. So, ganyan yun. Diba? Ito yung, yung basa mo dyan, is second derivative of y with respect to x. So, ito, tingnan mo. Ito is also derivative ng product. Pero, itong negative 5a is constant. So, ang i-differentiate mo na lang dyan is sin 5x. Ano ba yung derivative ng sin 5x? Ang derivative ng sin 5x is cos 5x. So, ano yung loob ng sin? Di ba 5x? So, ano yung derivative ng 5x? 5. Kaya naglabas ka dito ng 5. Multiply mo sa negative 5a. Kaya naging negative 25a cos 5x. So, same dito. Anong derivative ng 5b cos 5x? Ito siya. Since this is constant, yung 5b, So, derivative ng cosine is negative sine 5x. So, yung negative 5, multiply mo sa 5b, kaya naging negative 25b sin 5x. tanong dyan. O, oh, natapos na yung second differentiation, pero nandito pa rin yung arbitrary constant. So, hindi ka na pwede mag third derivative niyan. Tsaka kahit mag third derivative ka, di pa rin mamawala yung h at b. So, paano matatanggal yan? So, doon na papasok yung ano? Intervention using algebra. So, paano? Parang wala tanggalin yan. So, nag-magic, naging ganito siya. Second derivative of y with respect to x is equal to negative 25y. Saan nanggaling si y? But ito, naging y. Ang sagot is, tignan mo yung una mong original equation mo y is equal to a cosine 5x plus b sin 5x. Ito daw yung value ng y. Nagkataon na equal siya dito. Ito. Kaya, naging 25y. So, rearranging, ideally kasi dapat 0 yung right side mo. So, second derivative of y with respect to x plus 25y is equal to 0. So, nilipat mo lang to sa left side. So, may nakita ka bang arbitrary constants? Wala. So, ito na yung sagot. Next problem. Form the D of the family of curves y is equal to a raised to 3, a times e raised to 3x plus b times e raised to x. Where a and b are the parameters. So, dito a and b, dinifine as parameters or arbitrary constant. So, dalawa yan. So, ibig sabihin, dalawang beses mong i-differentiate yung equation mo. O, review natin. Ano ba yung derivative ng exponent? Diba? ba? Ang derivative ng exponent is ito lang. Derivative of e raised to x with respect to x is e raised to x du dx. So, parang kinopya mo lang siya, tapos naglagay ng du dx. Since ang derivative ng u, ito yung u mo, di ba? Is, kukopya mo lang siya. So, kung may ibang exponent dyan, ibababa mo lang yung exponent. So, yan. Oo. So, ito yung original equation. y is equal to a times e raised to 3x plus b times e raised to x. So, ito derivative ng product yan. Kaso, constant na naman itong dalawa. So, matitira ka lang doon sa isang side. So, ineglect mo na isang side. Since ang derivative ng constant is 0. So, ano yung derivative ng a, e, t, x? Ang derivative nyan is ito. So, kunin mo yung u. Ano ba yung u? 3x. So, 3dx, diba? So, yung 3, ilabas mo. Copyhan mo lang yung e raised to 3x. Ito yun, times a. So, 3a times e raised to 3. e raised to 3x. So, ganon din dito. b, e raised to x. So, ang derivative ng e raised to x is e raised to x. Kukopya mo lang. Pero yun yung derivative ng x, di ba 1? So, nagmultiply ka rito ng 1. Kaya ganun parang hindi siya nag-iba. So, this is first derivative. So, second derivative is magiging ganito lang siya. So, derivative ng e raised to u. So, ano ba yung u mo? 3x. So, ano yung du niyan? 3. So, 3 times 3, kaya naging 9. Tapos, a e raised to 3x. Tapos, ito, same pa rin. Kasi, 1 lang naman yan. So, walang magbabago yan pa rin sya kasi 1 lang naman yung coefficient ng x to so naging sagot mo dyan is second derivative of y with respect to x is equal to 9 ae 3x plus b times e raised to x so nandun pa rin yung arbitrary constant so paano ang gagawin mo dyan Nagamit ka na dyan ng system of equations magle-left ka ng let's say equation 1, equation 2, equation 3. sabihin natin ito yung equation 1, ito yung equation 2, equation 3. So paano natin ma-eliminate yan? Discarte muna yan. Kung ano, hulog pa. So sabihin na lang natin, ito yung equation 1, equation 2, equation 3. So, Tignan mo ha. Tignan mo mabuti. Paano ka dyan makaka-eliminate ng isang item? Pwede mong gawin na ano? Equation 2 minus 1. Kasi pag sinubdrak mo equation 2 sa 1, ay pag sinubdrak mo yung 2, balikad. Pag sinubdrak mo yung 1 sa 2, anong ma-eliminate mo? Yung b e raised to x. Same din dito. Pag sinubtract mo yung 2 sa 3, mawawala rin yung b e raised to x. So, gawin na natin yung ano, una. Subtract 1 from 2. So, equation 2 minus equation 1. So, ito siya. So, subtract mo yung equation 1 dun sa equation 2. So, magiging ano siya. Ito siya, di ba? So, dy over dx minus y. So, ito siya. Tapos, tingnan mo, 3ae 3x minus ae 3x. Diba? Ang sagot mo dyan is 2. Tapos ito maka-cancel na. Kaya naging ganito yung 2 minus 1 mo. So, kanina sabi ko, uh, subtract mo yung equation 2 from 3. So, ito yung magiging sagot. Tingnan natin, ha? So, 9 9AE3X minus 3AE3X yun yung 6AE3X kasi ito, mawawala na to. Tapos, second derivative of y with respect to x minus derivative of y with respect to x. So, ito siya. So, may dalawa ka na equation. Let's say, ito yung equation 4. Sulat so, ako lang, ha? Ito yung equation 4 and then equation 5. So, ito siya. So, using equation 4, substitute natin siya sa equation 5. Paano? Ayan o. Use equation 4, substitute in equation 5. Kasi ano, meron kang pwedeng i-substitute dyan. May value. Tingnan mo ah. Tingnan mo. This is 2AE3X. This is 6. So, 6 AE3X divided by 2A3X is 3, di ba? Sabihin, kung 3 yan, sabihin, tris nito, yun yung 6A3X. Tama ba? So, substitute na natin. Ito siya. D squared Y over DX minus DY DX. Wala nagbago dyan. Wala rito, wala, rito, wala naman nagbago. Ito pa rin yun. Ito lang yung nagbago. Yung 6A3X mo, di ba sabi ko, ito, itong value na to is tris neto. Tama ba? Kaya, naging ganito. 3, quantity dy over dx minus y. So, arranging further, distribute mo lang itong 3 dito, magiging 3 dy minus 3y. Kasi ito as is. So, ito wala nang arbitrary constant. Tama ba? So, ilipat mo lang sa left side para mag-zero yung right side mo. So, magiging ganito. Sagot. Yung 3dy, pag nilipat mo rito, magiging minus 3. Eh, ito is negative 1, so negative 4. So, niyo yun yung sagot. number 3. Find the D of the family of curves given by Y is equal to A cosine MX plus B. Or cosine quantity MX plus B. A and B being the arbitrary constants. So, dito din-clear naman kung ano yung arbitrary constants, which is A and B considering na yung M is also a constant, di ba? Pero dito sinabi dalawa, A and B. So, kasama sa sagot mo yung M. So, ilang beses mo di-differentiate? Dalawa, kasi dalawa yung constants. So, first derivative is ito, di ba? Derivative ng E, ito is derivative ng product. Pero, ito is constant. So, ang i-differentiate mo lang dyan, yung cosine. Ano ba yung derivative ng cosine? Diba? Sine sine ng angle which is kopyahin mo lang yung loob tapos kunin mo yung derivative ng loob ano yung derivative ng loob m diba with respect sa x kasi ito constant din so m yung natira dito ilabas mo ngayon naging dito tapos itong a ayan the sine mx plus b pero kung kakalimutan yung negative so this is the first derivative so second derivative so ganito lang siya o paano nangyari to Diba? Di-differentiate mo. Since ang negative MA is constant, ito lang yung di-differentiate mo dyan. ba? Diba? Itong side na to. Although product tong buo, pero zero naman yung isang side dahil nga constant si MA. So, ang naiwan is sin MX plus B. Ano yung derivative ng sin? ba? Diba? Cosine. tas MX plus B. Ano yung derivative ng loob? M. Kaya ilalabas mo dito. Pag nilabas mo dito, multiply mo siya. Kaya naging M square So, negative M squared A cosine mx plus b. Pero, ano? May constant pa din. Ando pa rin yung a tsaka b. So, applying algebra and substitution, naging na siyang d squared y, uh, second derivative of y with respect to x is equal to negative m squared y. Paano naging y to? Iba sa original equation, y is equal to a cosine mx plus b. So, ito lang yun, di ba? Tama ba? So, replace mo lang ito ng y. Kaya naging ganito. Tapos, rearranging further, isiro mo yung right side. So, second derivative of y with respect to x plus m squared y is equal to 0. Kaya number 3. So, number 4. Last example for this topic. example number 4. Find the DE by eliminating the arbitrary constants A and B from Y is equal to A tangent X plus B second X. So, yung pag ganyan, ilang beses mo di-differentiate? Dalawa. Kasi, dalawa yung constants mo, A and B. Kaso, ang hirap naman yata i-differentiate ng tangent tsaka second. Although pwede, kaso ang haba first derivative pa lang yon. So, pag ganyan, gamita mo ng identity. Ano yung common ng tangent at second? Na, na, identity. Di ba? ang common nila is cosine? Tama ba? Ano yung value ng tangent x? Ang tangent x is equal to sine x over cosine x. Ang second x is ano? 1 over cosine x. So, yun ang common factor nilang dalawa. So, paano natin simplify yan? Para may at least maging mas madali siyang i-differentiate. So, ang technique mo dyan, since ang common factor is co cosine x. So, multiply mo yung both sides by cosine x. So, pag multiply mo ng cosine x itong buo, ito magiging tsura nyan, di ba? So, magiging y cosine x. Tapos, since tangent is sine x over cosine x. And second is 1 over cosine x. Pag minultiply mo yan. So, makakancel ang cosine. Makakancel ang cosine dito. Ang may iwan na lang is ano? Ito. y cosine x is equal to a sine x plus b. So, wala pa tayo sa first derivative. So, paano mo i-differentiate ito? So, madali lang siyang i-differentiate. Ito is derivative ng product. So, pwede mong kunin yung u dv over dx plus uh, du over dx times v. So, gato siya. Magiging tsura. So, paano naging y sin x? So, y derivative ng cosine. Ang derivative ng cosine is sin x. Negative. So, y times sin x. Plus, since derivative ng product yan, derivative naman itong y, which is dy over dx, as kopya mo itong cosine x. So, ito yung derivative of product. Anong derivative ng sin? Cosine. P is constant. Constant to. So, isang side lang yung may iiwan dito. So, A cosine x. Eto na yung first derivative. So, tignan mo nga buti. Eh. Ano yung common factor dito? Ang common nila, majority is cosine x. So, ano gagawin mo dyan para mawala yung cosine? Multiply mo ng second or 1 over cosine. So, multiply mo yung both sides. Sa dapat laging both sides. Kasi buong equation. Pag isang side lang yung minultiply mo, nabago yung identity na equation. So, dapat both sides. So, multiply both sides by 1 over cosine x. So, magiging natin tsura niyan. Y, negative sine x over cosine x plus dy dx. Kasi natanggal na yung cosine dito. Tapos dito, matatanggal din. Kaya naging a na lang. So, ito yung magiging tsura. So, simplifying further, since alam mo naman ang sine over cosine is tangent, magiging siyang negative tangent plus dy over dx equals a meron pa ring arbitrary constant na isa. So, diyan papasok yung ano? Second derivative. So, ito is derivative ng product. Kasi ito, madali lang itong differentiate. Kasi ito magiging zero na to So, after second uh, derivative, for sure, mawawala na yung constant. So, it is derivative ng product. So, magiging siyang negative dy over dx. Kasi ito kok mo lang di ba ito yung kunin mo derivative tapos baliktarin mo naman yung process ito yung kunin mo derivative multiply mo lang sa y ano yung derivative ng negative tangent negative tangent is negative second squared x kasi ito second derivative di second derivative of y with respect to x kaya ito siya is equal to 0 kasi zero na yung derivative ng constant So, simplifying further. Wala ka na kasi may kitang, ano dyan, di ba? Wala ka na may kitang constant. So, magiging siyang second derivative of y with respect to x minus dy over dx tangent x minus y second squared x is equal to 0. So, ito na yung sagot. So, yun lang. Yung topic for formation of ODE.